Ito na ang episodes 328 Pero bago natin umpisahan Balik muna tayo sa nakaraang episodes Nakalamang na nga ang shouhoku ng dalawa Laban sa Pusyan High School Ibang klase ang shouhoku Nakakaya nila ang Pusyan High School Hindi ko akalain na makakalamang pa sila Wika nga ng mataba Mabilis talaga yung number 10 siya ang dahilan kung bakit nakalamang na ngayon ang show ko sa laban. Wika ng Captain ng Gonzang. Napakagaling mo Hanamichi. Alam na alam mo na makukuha ko ang bola sa number one. Kaya nagmadali ka na natumakbo. Wika ni Miyagi. Siyempre kulot. Kabisado na kaya kita. Sa tagal ba naman natin magkasama sa laro? sagot ni Sakuragi. Nakabalik na nga sa bench si Azumi. Hoy Azumi, nakita mo ba yung huling ginawa ng Shouko? Tanong nga ni Coach Akuma. Yung dalawa na yon, hindi na masama para sa akin ang ginawa nila. Mukhang may ibubuga din pala sila sa laban. Sagot ni Azumi. Inoobserbahan ko na yung number 7 at number 10 ng Shoku. Hindi ko dapat sila maliitin dahil malakas sila. Muling sabi ni Coach Akuma. Malakas daw. Mas malakas pa ako sa kanila eh. Ito talagang si Coach. Masyado na naman namang ha. Makaalis nga muna. Mahinang sabi ni Azumi. Maupo ka nga dito Azumi. Kanina ka pa hindi mapakali sa pwesto mo. Hindi ka ba titigil sa kakatayo mo? Wika ni Coach Akuma, sabay hawak sa jacket ni Azumi. Nasa panig na nga ng pusya ng bola at hawak na ito ni Raiden. Sabay atake nga niya. Biglang sundot nga ni Miyagi. Pero biglang pinalusot ni Raiden ang bola sa hita niya. Kaya nakawala siya sa depensa ni Miyagi. Napansin nga niya si Ryu sa gilid at nagaantay ng pasa mula sa kanya. Kaya naman, isang behind the back pass ang ginawa ni Raiden. Nalito nga ang depensa ng Shouhoku. Kaya naman, napabayaan nila si Ryu. Pagkakuha nga ni Ryu sa bola, sabay tira niya. Pumasok nga ito. Kaya puntos para sa pusyan ng score ay all 17. Nagsigawan nga ng malakas ang mga tagahanga ng pusyan. Masyadong pinopokus ng Shuhuku ang mata nila sa number one. Dapat alam na nila kung paano ito pipigilan. Tuloy nasisira ang depensa nila. Lagi na lang may nao-open sa kalaban nila. Puna nga ni Coach Takato. Kaya nga eh, maganda na sana laro nila. Kaso, minsan nagkaka-error talaga sila pagdating sa depensa. Sabat naman ni Coach Tauka. Akala niyo siyo makakapagsaya na kayo. Hindi papayag ang mga player ko na madagdagan pa ang lamang niyo. Bulo nga sa sarili ni Coach Akuma. Nasa panig na nga ng Shuhuku ang bola at hawak na ito ni Miyagi. Habang idinidribble niya ang bola, napansin niya na biglang nagkat sa gitna si Akagi. Kaya binounce pass niya dito ang bola. Pagkakuha nga ni Akagi sa pasa, sabay tira nito sa perimeter. Hindi nga inaasahan ng pusyan na titira si Akagi. Dahil akala ng mga ito ay kukuha lang siya ng screen. Kaya ayun, malaya niyang naibitaw ang bola. Dahil open siya pumasok nga ito. Puntos para sa Shouku. Ang iskor ay 19-17. Lamang na ulit ng dalawa ang Shouku. Namangha si Wakato sa nakita niya. Coach, yung malaki ng Shouku. Wika ng assistant coach niya. Oo, nakita ko. Buisit. Di ko inaasahan na makakatira at maipapasok ng sentro na yun ang bola. May tira din pala sa perimeter yung matangkad na yun. Lagi na lang kami nasusurpresa ng syuhuku na to ah. Kulat na sabi nga ni Coach Akuma. Nice shot, Captain! Sigaw ng mga nasa bench ng syuhuku. Gori! Gori! Sigaw naman ng mga kaibigan ni Sakuragi. Hindi ako papayag. Na makalamang kayo Mahinang sabi ni Raiden Ayos din si Akagi Gumagana Ang outside shooting niya Mukhang mas pinahusayan niya pa ito Dahil perfect na ang timing ng bitaw niya sa bola Pansin nga ni Uzumi Pati pala yung matangkad ng Shuhoku May tira sa labas Mukhang hirapan nga dito Ang Pusyan High School Wika ng mataba sa pagkakakilala ko sa Fusion, hindi sila yung tipo ng player na basta na lang papasindak sa kalaban nila. Sabat nga ng captain niya. Nasa panig na nga ng pusya ng bola at hawak na nga ito ng Raiden. Sabay atake nga niya. Sinunda naman siya ni Miyagi. Nang bigla siyang na-screen ni Wakato. Kaya naman dumiretso na sa ilalim si Raiden. Sinubukan siyang habulin ni Sakuragi. Pero dahil mabilis si Raiden, kaya hindi na niya ito inabot pa. At yun, isang malinis na layup ang ginawa ni Raiden. Pasok nga ang bola. Puntos para sa Pusyan. Ang score ay all 19. Mga kaibigan, sa pangatlong pagkakataon, muli na naman po nagtabla ang score. Talagang patindi ng patindi ang laban wika ng announcer. Mabilis talaga yung number one. Sa paghandle niya sa bola, talagang may iwan niya si Miyagi. Puna nga ni Maki. Ano bansot na kulot? Nagulat ka ba sa bilis ko? Wika ni Raiden. Mayabang talaga. Pasalamat ka. Na-screen ako. Mahinang sabi ni Miyagi. Nasa panig na nga ng Shouko ang bola. Sabay pasa ni Miyagi kay Sakuragi. Etong number 10 naman ata ang susubok na tumira. Pero sa pagkakataong ito, hindi ko nahahayaan na makaisa pa sila. Mahinang sabi ni Wakato. Sabay dikit nga niya ng depensa kay Sakuragi. Nang biglang lumapit si Mitsui. Dahil dun, nakakita ng pagkakataon para makaatake si Sakuragi. Yun nga lang, nag-switch ng bantay ang pusyan. Sabay sundot ni Akiyo ng bola kay Sakuragi. Pero hindi niya nagawang matapik dahil napalusot ni Sakuragi ang bola sa hita niya. Kaya naiwasan niya ang depensa ni Akiyo. Nagsigawan nga ang mga tao, lalo na ang mga kaibigan niya. Hindi naman makapaniwala si Wakato Akio at si Coach Akuma. Mag-a-attempt na nga ng layup si Sakuragi nang sabayan siya sa ere ni Ryu. Nang biglang pasa ni Sakuragi sa may gilid kung saan nakapwesto si Rukawa. Bakit ipinasa pa ng number 10? Kayang-kaya niya naman yung number 11. Wika ng mataba. Pagkakuha nga ni Rukawa sa bola, ititira na niya ito nang biglang talon ni Asahi. Ano? Fake na naman? Hindi ito pwede. Gigil na sabi ni Coach Akuma. Ipinasa nga ni Rukawa ang bola kay Mitsui na nasa 3-point area din. Pagkakuha nga ni Mitsui sa bola, sabay bitaw nito. Dahil open siya, ayun, pasok ang bola. Puntos para sa Shuhuku ang score ay 22-19. Tatlo na ang lamang ng Shouku. Tatlong sunod na 3 points nga ang pinakawala ng number 14 mga kaibigan na siyang dahilan kung bakit Shouku na ngayon ang lamang sa laban. Ibang klase ang nagiging play ngayon ng Shouku. Talagang nahihirapan na ang defending champion natin. Wika ng announcer. Nakakapagtaka talaga kung ako yung number 10, baka pinilit ko ng ishoot yun. Pero siya, kalmado lang. Kaya nakapag-isip ng maayos. Napapahanga niya ako. Mahinang sabi ng captain ng Gonzang na hangang-hanga sa ating henyo. Hindi pa rin nga nagpatalo ang Shoku at napanatili nila ang kanilang lamang. Kakabahan na kaya ang Pusian High School sa laban? Yan ang aabangan natin sa susunod na kabanata. Pero bago ang lahat, disclaimer lang ka anime. Ang inyong mga narinig at nakita sa kwento ay pawang fanmade at fanfiction lamang. Wala po yun sa original na manga at maging sa anime. Ito ay ginawa ko para mabigyan ng kasiyahan ang mga taong nagmamahal at sumusuporta pa rin sa Islam Dunk. I hope na lumabas na ang season 2 nito. At pag nagustuhan nyo naman ang aking ginagawa, huwag kalimutan na mag-subscribe at pakifollow na din ang aking Facebook page at Facebook gaming page. Maraming salamat. This is Pantoman and sign out. Bye-bye!